my YouTube channel. So today, magre-review tayo ng backdrop na binili ko sa Shopee. So, actually, hindi siya yung backdrop talaga na medyo makapal. Manipis siya and tela lang to guys, tela. And binili ko to sa halagang 95 or 90 dahil shipping fee. So, ito siya guys. 2 yards and sobrang laki niya. And yan. Pero may ganito siya. Yan. And sobrang nipis niya. Ito yan. Pero pag nilagay mo na siya sa likod mo and ginawa mo na siyang background, hindi na halata yung... Tignan niyo guys. Ganyan siya. So, kakabit ko lang to and papakita ko sa inyo kung ano yung tsura niya pag nakakabit na and yung green screen. So guys, ito na yung itsura niya. And di ko na ano lang to guys, hinati ko lang, hindi ko na pinalaki dahil so sasakupin niya yung buong video. So ito yung itsura niya. So hanggang dun siya guys, sa dulo. Yan. So ito niya, hindi naman kita yung kanipisan niya kasi dalawa nga. And kahit naman isa lang yung nandiyan, hindi pa rin kita. So, medyo may, ano siya, yung mga ganito, yung may mga tupi-tupi. So, I think pwede nyo naman siyang planchahin, kasi tela naman siya, hindi naman siya masusunog. So, yan. So, magi-green screen na tayo in 1 and 2 and... So, magi-green screen na tayo in 1 and 2 and... Ito? Itsura na. Next. And next. Tsaka nga pala guys, mas maganda to kung may lighting kayo kasi pag ginamit yung tunong ano ba man. So that's it for our video today. I hope you like it and I hope